Yo, what's up mga ka-sweet corn? Didiv here, another day, another vlog na punta ron. Balik ta sa atong training sa pagka-butcher dire sa IBIB Training Center. Ano yung gamito nato na karkas sa pagdemo karon no dire sa IBIB Butchers Training. Presko kayo. Let's go. So, yun, hinati na ang whole carcass into half. Siyempre, half kasi hinati eh. Si Sir no, yung naka-white, papunta na yan sa labas ng ating bansa. Malapit na yan mag-abroad. Product din yan ng IBIB Training Center. At sa wakas mga ka-sweet corn, may aircon na talaga. Di na tayo talaga papawisan ito. At siyempre, bago tayo magsimula, ay manalangin muna tayo sa ating makapangyarihang Ama para sa guidance, knowledge, and protection natin sa ating gagawing activity ngayon. At ang instructor pala natin ngayon ay si Sir Val at ang kanyang wife si Ma'am. So yun, bago tayo nagsimula, getting to know each other muna, isa-isa kaming nagpapakilala sa aming mga sarili kung ano yung ginagawa namin sa buhay, taga saan kami o single pa or married. Dito ay sinabi ni Sir at Ma'am yung mga do's and don'ts natin dito sa training center. Bawal pumasok ng nakainom at lalong-lalo na yung mga nakadroga kasi siyempre matalim yung mga kutsilyo na ating ginagamit dito at may mga pedeya daw tayong mga kasama, baka mabaybas tayo sa labas. Dito ay lumapit na talaga kami sa aming instructor para talaga makita at marinig namin ang kanyang demo. Ang gagawin pala ngayon ni Sir ay mag-primal cuts at mag-deboning ng half pork carcass. Ang aming instructor pala ay dating uniform personnel at ngayon ay nagiging butcher na at instructor ng IBIB Training Center. Nung nalaman ko yun, talagang nakikinig ako. Baka mag-squat thrust tayo dyan, mag 1-to-1 to. Maimpasugong tayo, impas tayo dyan. Dito ay naputol na, natanggal na ang ham leg, middle section at shoulder. Nakuha na rin yung tenderloin at tampalin. So on and so forth. Siyempre, hindi lang pwede marunong lang tayo maghiwa ng karne, dapat marunong din tayo maghasa o maghoning, magbaid ng ating kutsilyo. Kasi ito man ang primal equipment na ating gagamitin. Ang hirap maghiwa ng karne kung habol yung kutsilyo mo. Isa ka talagang sweet corn pag ganun. At dito ay dinemo din ni Ma'am kung paano mag-deboning ng beef. Sabi ni Ma'am, medyo madali daw to sa pork half carcass. Kaso lang medyo mabigat. Hindi pala medyo, talagang mabigat. Iwan ko kung kakayanin natin yan kasi maliit lang yung katawan natin. Pero try lang natin. Kung hindi mag-work, at least we try. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa paglantaw. Oh, God bless ka natong tanan.